Samantala, pinaiimbisagahan na ng Department of Justice or DOJ ang umano'y mass grave sa loob ng Lucky South 99 sa Porak, Pampanga. Gayun din po ang sinasabing panunuhol ni Dismiss Bamban lak Mayor Alice Go. Kaugnay po niyan, makakasama natin ngayong tanghali si Justice Undersecretary Nicholas T. Magandang tanghali po sa inyo, USEC. Thank you for joining us. Magandang tanghali, Angela. Salamat sa pag -ibita. Yusek, kanina po nanggaling galing yung impormasyon na meron nga daw pong mass grave dito sa Pogo Hub sa May Porac, Pampanga. At uh, do we have uh, any idea kung sino-sino daw po yung mga supposedly or allegedly na inilibing dito? Yung impormasyon na to ay nanggaling na din dun sa mga biktima. Mga biktima ng human trafficking na tumutulong sa amin dito sa kaso. No? Um, at ito, kung sino mga nakalibing don maaaring mga ibang naging biktima din ng human trafficking na mga banyaga. No? Kasi alam naman natin sa balita at sa mga Senate hearing, itong Pogo Hub sa Banban, -ban, ito yung pinaka, mukhang ito yung pinakamalupit na Pogo Hub dito no? na hindi lang simpleng torture yung mga No? Umaabot talaga sa patayan ng mga foreign nationals na nandun. Mm Una na nga po nag-request ng search warrant ang PAOK para nga daw po ma nila itong nga sinasabing mass grave doon sa Pogo Hub sa Porak, Pampanga. And I was wondering kung magkakaroon din po ba ng hiwalay na operasyon o investigasyon ang DOJ regarding this? Wala nang hiwalay. No? Coordinated kami ng PAOK dito. In fact, mula sa umpisa pa lang, noong unang raid dito sa Lucky South 99, kasama na yung mga piskal no? at may ibang taga DOJ sa operation na to. Mula noon naman, may ginawa na kami isang team consisting ng taok ng mga DOJ prosecutors, ng law enforcers at iba pang mga alagad ng batas upang investigin investigin na lahat ng mga lahat ng mga aspeto nitong Porvac operation. Do we have any idea or information po kung kailan po marirelease yung uh, approval mula po sa Korte regarding this uh, search warrant? Alam ko ipa-file pa rin yung search warrant, mm. tinatabaho pa rin ng team namin. Mm -hmm. um, hopefully, kung, kung ma-file yan, tingin ko di na ma-file yan today, baka sa sunod yeah. na linggo. Mm -hmm. Tapos once ma-file yan, kung kung ano kung okay naman sa judge mabilis din ang release nito. Uh, ano naman po yung epekto ni nito po sa kaso ng mga sangkot sa pogo mm. sakali nga pong mapatunayan na itong alegasyon na to na meron nga pong mas grave sa ngayon, para sa amin, sapat na yung ebidensya mm -hmm. na hinain namin laban sa mga respondents. No? Kasi kung naalala nyo, Angela, nung isang linggo, nag na kami ng panibagong kaso para dito sa Lucky South 99. Kasama nga dito si Nakasanta Ong at mga iba pang boses ng Pogo na to. Para sa amin, yung ebidensya na kasama doon, sapat na. Pero itong evidence, kung, kung sakaling may makita tayong mga bangkay doon sa loob, eh, dagdag ebidensya pa to Laman dito sa Lucky South 99. No? At bukod doon, no, para sa amin, importante din talaga malaman ng mga taong bayan yung magandang bagay. No? Kung kahit na karumaldumal, kahit na di maganda, nasa interest ng taong bayan, malaman kung gaano talaga kasama ang mga illegal pogos na to. Uh, if I can remember it correctly, ito pong si Undersecretary Gilbert Cruz ng uh, pao ay sinasabi po niya na magkakaroon daw po ng uh, coordination din with other agencies regarding dun sa mga listahan ng mga missing persons na kung sakasakali po pwede nilang maibangga doon sa Allegedly, uh, mas grave kung makakakuha sila doon sa porak Pampanga. Do we have uh, information on this? Nakakuha na po ba ma ng mga listahan? And uh, uh, ano pong mga foreign nationals po ito? Okay. Ngayon ko lang naminigyang sa listahan. Pero, pero ako sangayon ako diyan no malaking malaking tulong ang magbibigay ng ganyang klaseng listahan para sa investigasyon no so malamang no ngayon ko lang to naisip na kung kung may, kung may mga ahensya na makakatutok sa listahan no makakabigay ng listahan ito yung Bureau of Immigration no right. so titingnan na lang nila kung sino yung mga foreign nationals na pumasok at di natin ma-account for so maaari no kung sa sakaling may matang, may tagbuan tayong mga bangkay doon no maaari sila yun mm -hmm. Are uh, you said taking this opportunity to ask you na rin regarding this yung isa pang isyu ngayon yung uh, uh, yes. tangkang panunuhol umano ng uh, 1 billion pesos eh no ni dismissa uh, Bambantar Lalo Mayor Alice Go uh, do you have information on this this is uh, actually pumutok po itong ang uh, balita nito yes. from uh, former senator uh, Panfilo Lacson mm -hmm. Kami, di kami magtataka kung may ganyang posibilidad dahil kita naman natin no kung gaano ka kayaman, kano ka konektado, kano ka daming resources itong grupo behind the illegal pogo no. Si sila Mayor Alice Guo, may kita natin no, sa salin na, pa lang niya no. Mm -hmm. Parang hundreds of millions of pesos ang declared niya sa salen niya no. So di kami magtataka kung may ganong posibilidad na pwedeng na umiikot. Pero syempre kami naman sa level namin, wala pang wala wala naman personal knowledge na no? may sa sa amin or sa grupo namin dito. Pero di kami ang importante na lang, manalig ang mga taong bayan na kami, hindi kami apektado niyan. Ano? Basta so, kahit o namang, namang umikot na pebe dyan, nakikita naman ng mga taong bayan na ang grupo namin talagang tapat sa aming tungkulin, na panagutin ang mga dapat panagutin dito sa illegal pogo na to. Opo, Yusek, bukod po dito sa kaso na isinampa kay uh, Dismiss Mayor Alice Go sa Kapas Tarlac, uh, do you have any update din po doon sa mga resolutions of other cases? Yes. And ano-ano po itong mga cases na ito? malapit na ano ako inaabang ako dalang ang release ng resolution do sa qualified trafficking persons case ni Mayor Alice Guho at ng kanyang mga po respondent. uh, umaasa ako na ngayong araw na to malabas ang resolution at ang, at at sana at sana pabor pabor sa pamahalaan ang laban ng resolution and with that resolution dun na rin po tayo magkakaroon ng uh, uh, final say kung saan po ba talaga dapat si Alice Go na ma-detain tama po Yusek? Ano eh, dito sa resolution na to, qualified trafficking in persons case to, no? Yes. So, ito, initial filing nito would be in Tarlac. Kasi mm -hmm. ang elements, elements of the crime happen in Tarlac. Tapos malamang doon din ang ano, initial detention yan. Pero pag-uusapan pa yan, ano? Kasi considering na high profile, high profile respondent to si Alice Guo, tingin ko para sa amin sa executive mas gusto namin na ma-detain siya sa sa NBI or sa PNP basta pag-uusapan na lang natin yun ano, na pag, pag pag umabot tayo sa punto na yan Opo and uh una na daw po king question ng DOJ kung bakit sa Kapas inihain yung graft case kay Alice mm -hmm. Go sabi nga po ni Senator Francis Tolentino naglabasan na ng order ang Kapas RTC para ilipat nga po ito sa Valenzuela RTC sang ayon po ba ang DOJ dito sa sinabi niya Senator Tolentino hindi ko pa in order na to, no? Pero kung sakaling totoo yan na pinalipat na sa Valenzuela, edi eh mabuti, no? At least, ano, at least yung, yung mga kaba natin na nasa Tarlac yung kaso ay, ano na, ay, ay na-address na, no? Pero sabihin ko lang na no? yung kaso din namin sa Tarlac, yung qualified trafficking persons, Sinabi ko nga kanina na unang filing yan sa TARLAC dahil wala tayong choice, venues, jurisdiction no, pagdating dito sa criminal cases. But may, nakas, may, naka, may, naka, may, pending na din naman kami request sa Korte Suprema na ilipat ang, ang venue ng kasong ito mula sa TARLAC sa NCR. Mm -hmm. Alright, uh, yun lang po muna. Uh, for the meantime, maraming salamat po sa okay. inyong oras sa uh, USEC Nicolas T. ng Department okay, of Justice.